What's up mga pre, ako inyong host Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiast kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights at mga unboxings. Ngayon, titignan natin ang isang mechanical keyboard ng Gamjas. Ito ang Hermes P1 RGB. So kung hindi kayo pamilyar sa Gamjas, 1 year pa lang sila sa Pilipinas at isa silang accessory or peripheral manufacturer ng mga keyboards, headset, mouse at iba pa. So ngayon titignan natin tong Gamjas Hermes P1 RGB at sa mga susunod na mga review natin, abangan nyo, marami pa tayong Gamjas product na ipapakita. So pumunta tayo sa mismong keyboard. Isa tong standard layout keyboard na may 104 keys, meaning normal ang size ng backspace, shift, tab at iba pa, kaya okay rin tong pang typing keyboard. Meron itong RGB backlighting with 16.8 million color support at anti-ghosting N-key rollover. Sa taas, may kita natin ang dedicated multimedia keys, macro recorder at ang lock button. Out of the box, pwede na kagad kayo magpalit up to 6 keyboard profiles by pressing FN1 to 6 kahit hindi pa naka-install ang Hera app ng Gamjas. Ang keyboard na to ay meron ding 32-bit ARM Cortex-TM M3 microprocessor, kaya kung magsiset kayo ng keyboard profile sa Hermes P1, nakasave pa rin yon kahit gamitin nyo siya sa ibang desktop or laptop. Sa right side, may kita natin ang iba pang LED animation presets na pwede nyong i-apply sa iyong keyboard. Diyan nyo rin may kita ang LED speed up or slow down button at ang LED brightness button. So, ang Hermes P1 RGB ay merong Gamjas certified switches, which is ang TTC switches. TTC stands for Tantec Electronics Company. Ang gumagamit pa lang na brands niyan ay ang Gamjas at iBuyPower, kaya medyo unique ang switch na ito. Sa pinakababa naman, may kita natin ang dalawang mount para sa ating quick attachable wrist rest. Meron itong Gamjas logo sa gitna at black glossy accent sa top part. Sa likod noon, makikita natin na meron itong tatlong rubber feet para hindi mag-slip ang wrist rest nyo kung gagamitin nyo siya. Pumunta naman tayo sa likod ng keyboard. Makikita nyo na meron itong mga rubber feet sa bawat sulok at may rubber feet din ang adjustable riser nito para di mag-slip ang keyboard nyo. Sa likod nyo rin makikita ang detachable key puller. Okay to para sa ease of access at para din di nyo mawala ang key pullers nyo. Pwede din kayo mag-manage ng keyboard cables nyo sa likod dahil meron itong pang cable management. Speaking of cable, isa tong braided cable at ang USB connector ay gold-plated. So, tignan naman natin ang mga kasamang items pag binili nyo tong product na ito. So, meron itong Gamjas Hermes P1 RGB manual. Diyan nyo makikita mga information na kailangan sa inyong keyboard. Also, available rin yan sa different languages. Pangalawa naman is of course ang ating quick attachable wrist rest. So sa ating conclusion para sa mechanical keyboard na ito from Gamjas, ang Hermes P1 RGB, unahin muna natin sa pros. So kung aesthetics ang pag-uusapan, walang duda, panalo dyan ang Hermes P1 RGB dahil sa kanyang brushed aluminum finish na ibang-iba sa pagkaka-execute kaysa sa mga ibang brands katulad ng iba kong nakitang brushed aluminum finish keyboards ng Corsair. Yung pagkaka-execute ng Hermes P1 ng Gamjas ay sleek na sleek dahil yung buong top enclosure ng keyboard ay brushed aluminum. So kung gamit nyo tong keyboard na to, wala kayong makikitang ibang colors ng case niya kundi yung silver dahil brushed aluminum finish yung top side niya. Bukod doon sa RGB lighting niya, sobrang ganda niya tignan dahil nagbe-blend sila nung brushed aluminum finish case ng keyboard. Dagdag pa dyan yung floating design ng keycaps dahil pag nakapatay yung ilaw or sa gabi kayo gumagamit ng keyboard, para siya nakalutang kasi meron siyang floating keycap design. Bukod sa aesthetics, marami pang now-offer na pros itong keyboard na to dahil customizable rin lahat ng case ng keyboard na to. Kaya meaning yung WASD, kung gusto mo siya i-customize bilang ibang case, pwede yun. Basta i-download nyo lang yung included Hera software sa kanilang website. So, customizable, aesthetically pleasing, compact, pwede mong itago sa bag mo, tas detachable pa yung wrist rest, kaya kung gusto mo maglaro sa bahay, pwede mo ito magamit.
Kung on the go ka naman, naka-laptop at gusto mong mag-mechanical keyboard, pwede rin, kahit wag mo na to dalhin kasi detachable naman to. So, okay na okay yan kasi yung mga ibang keyboards ngayon sa market, yung mga ganito nila kabit na, hindi mo na matatanggal. Eh, may mga ibang tao na hindi naman nag-game at gusto ng mechanical keyboard also for typing. So, okay na okay tong quick attachable wrist rest nila. So, pumunta naman tayo sa cons ng product na ito. Actually, minimal lang siya kasi ang ginamit na keys dito ay TTC switch, katulad ng sinabi ko kanina. Well, cons siya dahil para sa akin, naging mas matalbog or mas maingay ang blue switch. Kasi since alam naman natin ang mga blue switch ay may ingay, katulad nito, iba rin yung feeling ng TTC kung ikukumpara ko sa Kyle switch. So, ang pinagkaiba nila is mas matalbog to. Kumbaga pag pinindot mo, aangat kagad siya, jumpy yung switch niya at saka mas maingay ng onte. So yun lang naman yung maliit na cons na gusto ko i-mention sa keyboard na to. Pero kung first timer kayo, gusto niyo mag-mechanical keyboard, magko-convert kayo, galing kayong membrane, gusto niyo matry yung mechanical, isa-suggest ko pa rin to dahil nag-enjoy ako sa keyboard na to. Isa pa sa mga cons is yung num lock, caps lock at saka scroll lock niya. Kung makikita nyo, medyo maliit lang yung butas kaya hindi nyo siya masyado makikita. Kaya kung bukod sa gaming, nagta-typing kayo, since naka-angle yung keyboard kapag nagta-type, natatakpan siya ng keys. Kaya minsan, kailangan mo pa mag-lean para makita kung naka-caps lock ka ba, naka-num lock. So, ayun, maliit yung ilaw niya at hindi siya ganon kaliwanag katulad ng RGB lighting niya na backlit. So, kung typing, medyo mahihirapan lang kayo sa caps lock, num lock, at saka sa scroll lock. So, dyan nagtatapos ang ating review para sa Hermes P1 RGB. Kung nagustuhan nyo itong video, i-like nyo. Kung hindi naman, i-dislike. Mag-iwan kayo ng comment kung may mga tanong kayo sa comment section. May mga sasagot naman ng mga pre dyan. Kung tapos na kayong mag-like, dislike, at mag-comment, huwag nyo rin kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa Pinoy Rig Enthusiast at hanggang sa muli, paalam.